Kumusta kayo mga magigiting kong kababayan? At balita po medyo mukhang panay-panay na naman ang lakwatsa natin Mag-iingat lang po kayo palagi and be very aware sa mga nangyayari sa paligid nyo and do not be complacent dahil maaaring medyo okay na ngayon ang sitwasyon pero according to the Creator in the scriptures na mas marami pang catastrophic events ang mga mangyayari sa mga darating na panahon at hindi po ito para takutin kayo kung hindi para i-remind kayo na hindi kayo basta-basta nagdidesisyon sa mga bagay na hindi pa natin naiintindihan. So anyway, napaka-meaningful at napaka-importante ng pag-uusapan natin today dahil hindi ito basta-basta topic lang or a typical teaching dahil ito ang pinakamalalang sakit ng mga tao ngayon na mas malala pa sa cancer at COVID. In today's teaching, we will discover and let me guide you on how you can identify your situation at kung paano mo ito mas higit na maiintindihan dahil napakaraming tao ang nasa ganitong sitwasyon na hindi pa nila alam na sila ang tinutukoy ng mga susunod na sasabihin ko po sa inyo. My name is Jet and I will be your teacher for today, and in today's topic, we will discuss the most grueling mental illness that many are suffering in our generation today. Pride, ang pinakamalalang sakit sa mental na mas nakakaalarma kaysa sa coronavirus or cancer at iyan ang ating pag-uusapan right after this short intro. So paano? Umpisa na natin? Let's go! Ano ang nasa gitna ng word na pride? Letter I. Yes, in the middle of the word pride is letter I na ang ibig sabihin ay ikaw, tayo, or ako, me, myself, and I. Ano nga ba ang mga dapat gawin at dapat malaman at para na rin kung papaano ba ito maa-identify sa mga sarili natin? Pride is a huge, complex topic na hindi po ito click and just like that or 1 month kaya ng magamot ito. In doing counseling for all ages and leading a congregation or ministry, ito po ang number 1 na lagi ko pong na-encounter at hindi basehan ang estado ng pamumuhay, gender man or kahit na sino pang tao sa mundo nakakaranas ng ganitong sakit sa mental and even sa usaping clinical psychology. So why is pride a destructive force? Pride is more than feeling good when we accomplish something great. Arrogance or conceited pride keeps us from loving others. Pride prevents us from seeing the sin of thinking more highly of ourselves than accepting the reality that we in ourselves are wrong and I need help. At bakit nga ba napakahirap lunukin ng pride na kahit na alam mo namang ikaw ang may kasalanan pero mas gugustuhin mo na lang na itanggi and worst, to blame others and you will start acting na ikaw pa ang biktima. Kapal na mukha mo! Siyempre, you may ask, so how do we identify nga kung ano ang pinag-uusapan sa teaching na to? Let me give you a better understanding on how you can check and assess yourself if you are prideful and maybe an egoistic maniac. Number 1, eto yung mga klase ng tao na when you talk to them, or get the chance to have a conversation with them and maybe friends, family members, acquaintances, or even your partner in life, sila yung mga taong ang gagaling at malulupit yan makipagkwentuhan, tawanan at gagalingan pa sa pag-a-advise ng mga yan, wrongfully of course. And when you ask them how they're doing, ang usual na sagot ng mga yan, I'm fine. I'm okay, so far so good. But in reality, at lalo na kapag mag-isa na lang yung mga yan, mararamdaman mo or even makikita mo na nagsastruggle sila sa buhay at ang katotohanan na ayaw lang nilang tanggapin na sila ang may malalang pinagdadaanan at ayaw ng mga taong to ang pinagsasabihan sila. Kaya ayaw nilang lumapit sa mga taong qualified or maybe certified like yours truly, at sasama pa loob ng mga yan at magagalit. And these type of people are lurking in the shadow that they're not even aware, and worst of all, blinded by their way of thinking or mga actions and decisions making in life has been a flop. Pero ang tingin nila sa mga sarili nila is everything is okay. At kaya pag tinanong mo, mga yan ay lagi nilang maskara is they're fine at wala silang problema sa buhay. Number 2, they cannot identify sa mga sarili nila kung ano na ang tama at mali.
Yung bang decision making and their relationship sa iba at kahit na pamilya nila, sa mga kaibigan nila, and usually ang mga taong yan lahat ng mga bagay sa paligid nila at ang mga taong hindi nila katsukaran, mali at sila lang dapat ang laging tama. Kaya pag may mga taong gusto man lang silang tulungan or at least to advise, magagalit yung mga yan, but they will pretend that they're listening, but actually, nagtatanim yan ng sama ng loob na patagulang. Number 3, hindi sila marunong tumanggap ng kamalian sa buhay in general. Maybe not. Maybe fuck yourself. Kaya nga, ang kailangan manggaling sa mga sarili nila that they need help and they need counseling para hindi dapat sila lumalapit sa mga taong hindi naman qualified. And problema ng mga taong to kaya ayaw nilang lumapit sa amin or kung sino man ang qualified and certified to deal with their mental problem, alam na alam nila kung paano sila matutulungan pero ayaw kasi ng mga taong to na malaman namin ang mga kabulukan ng ugali nila at kung anumang mga maling naging desisyon nila sa buhay, and instead, doon sila hihingi ng advice or tulong sa mga maling tao na ang totoo nito naghahanap lang sila ng karamay at yun bang hindi sila papagalitan na kahit na mali sila sa mga ginagawa or mga lumalabas sa bibig nila, yayakapin pa sila at feeling nila nako-comfort sila. You know, everything is not an anecdote. You have to discriminate. You choose things that are funny or mildly amusing or interesting. They hate the truth. The people who are more knowledgeable than them kasi nga ayaw nilang masilip mo ang pag-uugali na and they never get along with people who are straightforward or mga taong prangka. They feel na threatened sila or di kaya they feel na parang lagi mo silang tinitira at pinariringgan. Tama? And number 4, someone who is prideful is arrogant and disdainful. Prideful people don't usually have many friends since they think they're superior to everyone else, and you will easily notice that prideful people tumatanda yan ng mga walang pamilya. Iniwan ng mga anak at asawa, and even worse, kahit na sarili niyang family like siblings and parents, tinakwil na sila. At pag tinanong mo sila regarding that, ang instantly na-explain sa'yo ng mga yan ang kabaliktaran at siya lang ang tama at walang ginagawang mali. Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! Kapal ng mukha mo! Alam niyo ba ang pride is the total opposite of humbleness? Pero prideful people can pretend and can be masterful na humble sila pero ito'y isang maskara lang to portray that they are superior and nothing is wrong with them. Nakakalungkot, di ba? So bakit at papaano nga ba nagde-develop ang ganitong mental illness ng isang tao? What triggers that particular mental illness? At maraming klase ang pagde-develop ng mga pride sa isang tao, like pride of spiritually, pride of knowledge, pride of power, and pride of appearance. Pride can also identified by being selfish thinking excessively about self. Pride can also be too much self-love and thinking of themselves higher than others or self-worship. Magaling kang kupal ka. Preoccupation with our image or self. Pride is narcissism. Pride is self-centered or egocentric. Everything revolves around them. Prideful people don't want to focus on being selfless. Pero nagpo-focus lang talaga sila sa pagiging selfishness nila. Alam nyo bang meron akong taong kilala na literal galit na at ayaw ni isang salamin or mirror sa bahay? Hindi ito joke. Ayaw na ayaw makita ang sarili sa salamin dahil nga daw matanda na at pangit siya. Hindi tulad mo, Jet, gwapo ka whatever. Na ang hindi siya aware na dahil sa mga pangbubuli sa kanya noong bata pa siya, pagpapalaki ng magulang niya siguro, environment, or exposing himself to the wrong people that he hung out with in the past, yun ang mga isa sa mga dahilan sa kung bakit na sarili niyang muka sa salamin ayaw niyang makita. I have tried helping this person but kinaiinisan niya ako and feeling ko masama ang loob sa akin dahil nga gusto ko sana siyang tulungan at pa-identify man lang sa kanya kung ano ang dapat niyang gawin but chose the other way and instead, mas naniwala pa sa ibang tao na mas mababa or malala pa ang kalagayan kesa sa kanya.
truly sad why people in this type of mental illness will and still allowing themselves to suffer and to just ignore their situation na pwede naman talaga silang humingi ng tulong, but yun na nga, I don't need help. I can solve this myself. You think I'm stupid? Yan. Ganyan na ganyan ang usual na sagot nila sa akin or ang mga taong nakakasalamuha nyo. You can be more patient sa mga taong to, at kung ayaw magpatulong sa'yo, at kunwari may kakilala kang ganito or kaibigan man lang, then send this teaching to him or to her para malay mo makatulong or magising na siya sa katotohanan na nasa sarili niya siyang mundo, na siya lang ang nakakaalam at siya lang mag-isa ang nakatira. And alam nyo bang in the scriptures or the Bible, makailang beses binanggit ang salitang pride, at ang mas malala pa nito, ang tagapag-encourage ng mga prideful na tao sa buong mundo ay alam nyo ba kung sino? Yes, baka tama ka. The great deceiver of all is si Satan or Hebrew or mas kilala nyo sa pangalang demonyo. False humility yan, dahil ang totoong humility is seeing yourself and what you do the way it actually is or reality. Pride is not seeing yourself or what you do the way it actually is, and usually blinded by the truth, but making themselves believe that they are always right and everyone around them is wrong. Kaya ang mga taong to, most of the time, mag-isa lang sa buhay. So, paano nga ba ito magagamot, and what's the first step para ito'y maintindihan pa unti-unti? Number 1, seek for help or humingi ka ng tulong sa kinauukulan or qualified and certified sa ganitong field of expertise, at wag na wag kang lalapit sa mga typical lang na tao para makakuha ka ng advice. For example, hihingi ka ng tulong at advice kung paano ka magsisimulang magnegosyo sa taong pinatira mo lang sa bahay mo dahil walang trabaho at walang mauwian, or in short, isa ding homeless. Gets? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! O di naman kaya, humingi ng love advice sa isang taong 60 years old na halos, pero ni asawa or sariling pamilya hindi kasama, and worst, mag-isa lang sa buhay. Nagigets nyo ba? Or masama na ang loob mo? Hindi ito magagamot ng kahit na sinong tao or kahit na ano pang pharmaceutical medication ang laklaki ng taong nasa ganitong sitwasyon, pero possibly these people should lower their pride and acknowledge the fact that they need help and something is wrong with them. Di ba, napakaraming, lalo na sa Pilipinas, ang napakahilig mag-self-medicate. Yung bang tipong may nararamdaman ka na at halos di ka na makahinga, iinom mo lang daw ng Biogesic, mawawala din yan. Pero ang totoong dahilan, takot ka lang sa doktor o di kaya walang pampadoktor. Same with this mental disorder, na akala ng mga taong to I can fix myself, I don't need anyone to help me, and I can solve this with my own. Yeah. Wow! Oo nga kaya nga almost 60 or 70 ka na bakit nasa ganyang sitwasyon ka pa rin ng pamumuhay mo? Bakit hindi mo masolusyonan ang mga suliranin ng buhay mo na halos di mo pa napapansin? Tumatanda ka na walang mag-aalaga man lang sa'yo, and you think you can do that alone? We'll see. Sometimes it gets frustrating to seeing this type of people, and what's truly surprising on how they can pretend that nothing is really wrong with them, and their actions at salita nila and the way they process their thinking, the way they look at life in perspective and just the way they are, talaga namang nakakaawa. But we can only do so much and pray for their situation, dahil nga wala naman tayong magagawa kung ayaw nilang magpatulong. It's like the old famous quote, paano mo tutulungan ang isang tao ni sarili niya ayaw niyang tulungan? It should start from you. It should start from the desire to seeking help or assistance to fix yourself, dahil no man is an island. Tama or tama? Well,
Dito na naman tayo magtatapos sa isang makasalimuot na topic na talaga namang maraming nagsasuffer sa ganitong mental health condition. At pwedeng-pwede naman itong magamot through psychotherapy sessions, counseling, at meron din namang libreng katulad na lang ng channel na to na kung seseryosohin mo lang talaga namang marami kang matututunan na kahit na nasa Ateneo ka pa nag-aaral at kahit na sinong professor mo hindi ito itinuturo. Pero like I said, kung kayo man ay may natutunan sa turo ng channel na to, that you may wanna consider subscribing. And pakiclick na rin po ang bell at like icon sa lower part ng video na to, and probably meron kang topic or questions or concerns na gusto mong masagot ko, pwedeng-pwede po kayong mag-private message sa akin, and you can leave that in the comments section below, and iiwan ko muna kayo ng kataga from the scriptures or the Bible na mismong creator ang nagsabi sa Proverbs chapter 11 verses 2 to 3. Pride comes, then comes shame, but with the humble is wisdom. And verse 3, the integrity of the straight ones guides them, but the slipperiness of the treacherous destroys them. Maraming salamat po ulit sa pagsama naman sa akin sa katuruan ng channel na to. And I hope this teaching may be a blessing to you and maybe to your family and friends or sa kahit na sinong kilala mo na baka kailangan marinig ang turo na to. Thank you again, and I appreciate all of you na kahit na sa maliit na paraan nakakatulong po sa inyo ang mga turo ng channel na to. I will see you again sa part 2 teaching ng topic na Pride. Never stop seeking, knocking, and asking. And always remember that. Shalom.